Hello, what's up mga kawaray natin? So sa ngayon nandito tayo sa Mazraa, sa guest house at ako ay magbabike 6:45 in the morning dito. So magbabicycle tayo, exercise. Ooh. Pag andito kami sa guest house, may bike kasi dito. Service yan ng caretaker dito. Bike. So, yan. Ginagamit ko. Andito kasi kami sa area ng mga babae lang. So, nilagay niya yan sa may malapit ng gate ng babae. Kinuha ko. Ayan. Sinakyan ko. Wala siyang brake. So, kanina, sinakay ko dyan yung dalawang bata dito na anak ng apo ng amo ko. So, bawal sila sa video. Kaya, yan. Ako na lang mag-isa. Yan. 3 rounds ako. Sobrang lawak na ano na yan. Mga dates ko. Yung iba namatay na. Yan. Maganda kasi pag maaga, hindi pa masyado mainit dito. Pag bandang 9 hanggang alas 3, sobrang init. Lantad sa init. So, tapos na ako. We're falling out, we've reached disaster. Don't know where we're gonna be at.